Magandang araw sa inyong lahat. Once again, welcome to Mommy's Garden. Sa episode na to ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga halamang Sanseviera. I will also share with you how I take good care of them from watering, sunlight, soil mix, and propagation. The common names of Sanseviera are snake plant, mother-in-law's tongue, and devil's tongue. Ang halamang ito ang isa sa pinakamadaling alagaan sa lahat ng mga houseplants. Hindi siya maselan at hindi rin niya kailangan ng sobrang atensyon. Kaya tara, join me till the end of this video. So let's start with how I repot and what soil mix do I use. Ang i-repot natin ngayon ay si Sanseviera Hurricane kasi malaki na yung baby niya. Kailangan na siyang ihiwalay sa mother plant. I bought a much larger pot for the mother hurricane. Pero mababaw lang siya because this variety does not grow tall. Parang yung lupa ay hindi wash out every time na magdidilig tayo. Maglalagay tayo nitong parang net sa ilalim bago maglagay ng lupa. So, i-ready naman natin ang ating soil mix. Soil is a very important factor for a healthy plant. That's why we should give them the right kind of soil. Una, at least 50% of your soil mix should be organic soil. The other 50% is a combination of coconut husk, carbonized rice hull, and then perlite. Dapat kasi well-drained ang soil. Upon repotting, naglalagay din ako ng Osmocote. Hinahalo ko yan sa aking soil mix. Okay, ready na ang ating lupang pagtatamnan. Tara, mag-repot na tayo. By the way, yung soil na kung saan siya nakatanim, pwede rin nating ihalo sa soil mix natin. O ayan, nakikita na natin yung node na kung saan sila magkarugtong. Diyan sa part na yan natin siya puputulin. Pwede tayong gumamit ng kutsilyo or cutter. Ang mahalaga, malinis yung gagamitin mo. Ayan, it's done.
Ang sunod na pag-uusapan natin ay ang pagdidilig. Gaano kadalas ba dapat diligan ang mga snake plants? Yung mga snake plants ko na nasa labas ng bahay pero indirect sunlight kasi hindi sila pwede sa direct sunlight. I water them once a week. Kapareho lang ng mga succulents ko. Hindi sila matakaw sa tubig. Dapat bago mo sila diligan, make sure that the soil is completely dry. Kaya kung mapapansin nyo yan, very dry ang mga soil ng Sanseviera ko. Pest is not a problem among Sanseviera plants. Hindi sila lapitin ng mga peste. Ang pinaka-common problem nila ay overwatering. Katulad niyang nakikita nyo na sobrahan niyan sa tubig kaya nabulok. Mas okay pa ang ma-dehydrate sila, wag lang silang ma-overwatered. You can save the life of a dehydrated Sanseviera but not the overwatered one. Yung mga nasa loob ko ng bahay, dinidiligan ko sila once every 2 weeks. Basta pakatatandaan ninyo, ang pinaka number 1 na enemy nila ay overwatering. Other than that, wala kayong magiging problema sa Sanseviera nyo. Hindi rin nila kailangan ng maraming fertilizer kasi less feeders sila. The last thing that I'm going to share with you is about propagation. The most common way of propagation among snake plants is through the tubers. Katulad nitong Bacularis or Sanseviera cylindrica, makikita nyo, lalabas na lang galing sa ilalim yung kanyang babies. Katulad niyan, oh. Yan. Another way of propagating is through the leaves. Katulad niyan, oh. May nakita na kayong 2 babies. Dito wala pa. Ito naman yung tubers nila. That's all for today, friends. Until next time, thank you for watching.